guys! Happy Sunday and welcome to my vlog. Bisaya ko, day. Dadagdagan mo ang problema ko. Charot lang. So, today's video guys is ano lang ako doon sa last week na video ko about sa my everyday routine. So, ito naman guys is yung gusto ko lang i-share sa inyo lahat. Yung the whole week happen yung buong linggong nangyari kay Bisaya ko day. So ito na yon guys, ayan. Yun na nga guys yung i-share ko sa inyo. So ayan, yun na yung ano ko dyan, yung mga wardrobe ko, tapos yung mga damit ko. Kasi nga diba sinabi ko na hindi ako masyadong nakatupi ng mga damit. True, I'm so very busy. Agoy English. So, yun na nga guys, yung i-recap ko yung last week na about Bisaya ako day routine. Yung everyday routine ko talaga na pumapasok, gigising, maliligo, tapos papasok. And then, ang uwi ko guys is, papasok ako ng 7:30. Pinakamatagal na yung 7:30. But mostly talaga 6 or quarter to 7. Pero since kasi face to face na, Monday, Tuesday, Wednesday, medyo late ako dyan. Kasi meron akong dalawang estudyante na piniprepare ko sila ng baon. So, hindi ko napakita pala yun guys na yun yung everyday routine ko na napiprepare din ako ng baon. Pero anyway, gusto ko lang apologize, no? Especially dito sa premiere na GC na sinalihan ko. Shout out pala sa Queen Majesty and Lavender. Gusto ko lang magpasalamat at gusto ko rin mag-apologize, no, na hindi masyado tayong active. Although nandyan naman, pero siguro hindi masyado, no. So, parang medyo nahihiyan ako. So, nung napag-isip-isip ko guys na parang gusto ko nang mag-quit. Kasi mahirap pala pagsabayin yung trabaho at saka yung mag-vlog ka. Actually, sabi nila, pwede ko naman ipagsabay kasi pwede ako mag-vlog. Pero dun kasi sa pinapasukan ko, hindi ako pwedeng mag-vlog kasi sa sobrang busy, wala akong panahon maghawak ng cellphone, wala akong panahon mag-video. So kung pag uwi ko naman, hindi rin ako makano kasi pag uwi ko is plakoy na si Bisaya ko day. So parang gusto kong, yun nga yung ano ko guys na parang gusto ko nang tumigil mag-vlog. Kasi ilang years na rin ako, mag 2 years na yata ako, magti 3 years na nag-vlog. Isang beses pa lang ako nagsahod. So, kung tutuusin, hindi naman sa parang isosource natin yung pagbablog guys, no? Pero, nandun na rin kasi yung point na parang way of source na rin natin na magka-income tayo. Pero, kung sa pareha sa atin na meron tayong work, parang mahirap siyang ipagsabay. So, gusto ko nang mag-quit kasi siguro babalik na lang ako kapag ready na yung lahat, yung kumbaga pag nagtatrabaho ko pwede afternoon pwede ako mag-vlog, kaso hindi kasi ang pagod na yung katawan ko, hindi ko na kaya. So I cannot serve two master at the same time. So parang napapabayaan ko na tong YouTube. So kahit nga sa pag-online o sa Facebook, kasi may page din ako, please like nyo na rin yung page ko. Yung true name ko talaga, yung real name ko is Cheryl H. Merida. So yun yung true name ko sa FB page ko, pero hindi ko rin siya na nagamit
kasi busy nga guys. So busy nga si Bisaya ko dai. So syempre mas sabi nila mas kikita ka kasi daw sa pagbablog. Oo, kikita ka kapag parang yung parang wino-workout mo. Eh hindi ko nga ma-workout kasi nga nagpo-focus nga ako sa trabaho ko. Kasi ako nga yung naghahawak doon ng ano. So mahirap naman na magsi-cellphone na lang ako. Tapos 'di ba? Nakakaya naman sa mga kasama ko. So yun nga guys, yung gusto kong i-comment nyo kung ititigil ko ba o hindi. So help me to decide na ititigil ko ba siya o hindi. Kasi actually, nagla-live streaming ako pero hindi na ako na nagagawa kasi nga busy nga. So hindi na ako nakakagawa mag-streaming. So yun, parang nahihirapan ako mag-isip. Mahirap mag-isip. Lalo na pag yung iniisip mo kasi gusto mong i-focus yung isang bagay. Or, kasi gusto ko i-focus yung pagtatrabaho. So, hindi ko parang pwedeng maisabay yung pagbablog. Kasi, busy, hindi na ako makapunta kung saan para lang mag-vlog kasi yung uwian ko na, gabi na. And then, wala akong day off. Everyday yung pasok ko kasi hindi ako pwedeng mag-absent kasi nga wala akong kapalitan. Kasi ako nga yung parang ano dun na parang ako yung pinagkatiwalaan ng boss namin. So, yun lang guys yung gusto kong nag-isip-isip ako kung itutuloy ko ba o hindi. Sasabi na. Kasi actually yung sa AdSense ko guys, nasa 80 na siya. 80 na siya. So, nakakatulong din naman yung pagsali ko ng sa Premiere. Kaso lang, hindi ko siya mabubuo. So, after nung mag-cut off na, parang nawawala yung 20 o 80 na siya. So, parang gusto ko sana madagdagan siya. Kaya na nung pag-check ko, nakukulangan naman siya. So, parang nawalan ako ng gana. Parang sabi ko, parang ang hirap naman kasi yung nawawala yung yung $20 kasi 80 na siya, babagsak na naman siya sa 50. So nasa napunta yung 20? So siguro kinukuha ni Lolo or whatever kasi magto 2 years na guys, hindi na ako nakakuha ng ng sahod kasi kailangan 'di ba $100, hindi nga nakakaabot. Kaya nag-isip ako, sabi ko, tas parang yung watch hour ko parang bumaba. So, sabi ko parang kailangan kong mag-live. So, hindi ko nga alam kung i-workout ko pa ba to or ititigil ko na ba. Ang hirap mag-decide guys. So, sa mga sa masasabi ko lang sa mga small YouTubers na nagsisimula pa lang, kung gusto nyo malago yung ninyo, yung YouTube channel nyo, i-workout nyo. Huwag nyong hayaan. Kasi noon, masipag akong mag-streaming. Masipag akong mag-vlog kung saan ako pumupunta. Pero ngayon kasi hindi na ako makapunta kasi dahil sa work ko. So, medyo nag-focus ako dun sa work ko. Nakakalimutan ko na yung pag-vlog ko. Kaya nag-thank you ako kasi nandyan pa rin yung parang premiere na parang kung halimbawa may mag-vlog man ako, pwedeng may manood. No? So, yun lang guys yung gusto kong i-share. At gusto ko sanang mag-sorry sa GC ko, sa Majesty at saka sa Lavender na medyo late yung props ko, tapos medyo hindi ako masyadong nakakasabay, pero still pinastay pa rin nila ako. Thank you sa inyo guys. And then gusto ko rin mag-thank you sa mga nanonood, although hindi na sila siguro nawala ng gana kasi minsan pag nagla-live
yung pagdating ko, natapos na yung premiere ko, kaya medyo parang nagigilty ako guys sa ginagawa ko. So, yun lang yung i-share ko sa inyo guys, no. Gusto kong mag-sorry and more isip-isip pa kung itutuloy ko pa ba yung pagbablog ko, kasi medyo alanganin na ako, tapos nawala na ako ng gana, kaya hopefully time na makaya ko na mag-vlog, tsaka hindi na ako masyadong busy, pwede na siguro mag-vlog ulit. Kasi mahirap pala ipagsabay yung trabaho at saka vlog. Hindi siya related sa vlog, o related naman siya, pero hindi kasi ako pwede nga mag-vlog doon. So yun yung gusto kong guys, i-share. And nung last routine ko, ng everyday routine ko, ito yung continuous dun, kung itutuloy ko pa ba ang pagbablog or ititigil ko na siya. So, napag-isip-isip ko, siguro hindi muna ngayon ako titigil, kasi naman mayroon pa naman akong maiba-vlog, tapos siguro la-live na lang ako and then sa everyday pag uwi ko, tapos yun, sharing na lang, sharing sa mga i-share na lang natin yung mga nangyayari everyday, and hopefully may manonood sa live ko. So yun lang guys yung share ko, na mahirap ipagsabay yung pagbablog at saka yung trabaho. And then lastly guys, gusto kong i-share na kapag gusto natin ma-reach yung goal natin is huwag tayong mag-give up. So medyo ako nanghinaan ako ng loob, kasi expected mo na magsasahod ka, kaya lang yun nga, nakukulangan ni Lolo. So siguro more efforts pa, more workouts sa channel, and then nasa yun na guys, magla-live na lang ako, then hopefully makapasyal kayo. So that's all for today guys, and thank you for watching Bisaya ko Day. Problema nyo dadagdagan ko, charot. And thank you and bye.